what's up guys? Welcome back to my YouTube channel again. At andito tayo ngayon sa Rosales National High School kung saan ako nag-aral. My alma mater. So, madami nang nagbago dito guys. So, medyo nalungkot ako at medyo may kasiyahan din kasi sobrang dami na nagbago dito sa campus na to. So, dito ako nag-aral, dito rin ako nagkaroon ng marami experience. At syempre dito rin tayo lumaki dito sa high school na to. And today, mga kababayan po natin yung mga OFW mga kababayan din po natin dyan na nasa ibang bansa at malayo po dito sa Rosales, ay papasyal ko po kayo dito sa ating alma mater, ay ang Rosales National High School. Let's go! And nandito na tayo sa loob. Magka-campus tour na tayo. Kung naalala nyo to, ito yung dyan tayo nagpaparegister dati ng pag-enrollment doon sa taas. So I think doon pa rin yung yung mga enrollment pag mag-enroll tayo doon pa rin ata. Hindi ko sure, doon pa rin ba? So saan na yung enrollment? Elementary dito tapos. Ay, so elementary na to? Elementary po. Ay, iban. Senior high. So ang dami nang pinagbago. So ito pa rin yung natin. Yung High school yan. High school. So ito pa rin yung guidance natin, wala pa rin pinagbago. Diyan pa rin yung pinaka location. And yung record section, doon pa rin siya, and yung library, doon pa rin siya sa taas. Yan. Siyempre, di ko lang alam kung dito rin pa din yung ni principal. So, ang principal namin noon si Miguelito Luna. And I think siya pa rin daw yung dito. Yung principal dito. So, dito pa rin yung yung jeep na laging sinasakyan dati pag may event, ganoon. So, punta naman tayo dito sa may ngayon, mathematics room. Namin dati, di ko lang alam kung anong room na siya ngayon. So, Boy Molet. Hello. Ayun po. So, I think anong subject na to? Mathematics pa rin ba yan? Ayun, video natin sila. So, mathematics to dati ngayon. Na daw siya, aralin panlipunan. I think mathematics ata to, alam ko eh. Tapos nahati siya ng TLE dati. Yan, mathematics to dati. And ito, pa rin siya, TLE pa rin siya. And meron dito yung dati, yung building. So ito pa rin yung building Ito pa rin yung building na naabutan namin siya dati. Pero ang dami nung pinagbago guys. Ang dami nung pinagbago. Tapos yung room dati dito nawala na rin. Yung may daanan dati dito papunta dun sa dati, sa Filipino room. So ngayon naging na siya. Dati tindahan to ng mga pagkain. And so ikot pa tayo. Tignan natin kung ang dami na po bang pinagbago dito sa campus ng Rosales National High School. And yung waiting shed, naging na siya. So anong na yan? Canteen na yan. So yung waiting shed dati na pinagtatambayan namin noon, naging na siya. Naging canteen na siya, mini canteen na maliit. And so yung dito pa rin yung tambayan namin dati. Wow. I think this is Filipino. Ayan. Hello. So ito pa rin yung Filipino. Mapet. So dito yung yung
yung mga nagano ng drum and lyre. Oh, dito kami. Dito yan, di ba? O, dito nga. Then, nandito na tayo sa Filipino room. So, maraming memories kami dito eh, sa Filipino room na to eh. So, ito, bago lang to eh. Ito, kasi dati wala pa to dati. Room, ano pa lang to dati, single room pa lang to dati. But now, ano na siya. Ayan. So, yung science, yun pa rin ba? Yung science? Science pa rin ba yun? So, yung science pa rin. Eh, nandito yung ano dati. Mga laman. Yung halaman na may upuan dati dito. And, ito yung pinaka-room talaga namin nung fourth year kami. Shoutout po si Ma'am Jimeno. Di ko lang sure kung dito pa rin yung room niya. So, that press room na siya, hindi na siya ano. So, ito yung room namin dati guys. Ito yung room namin nung fourth year kami. Ang section namin dati ay Melchora Aquino. And teacher namin dati si Ma'am Hasming, ay Ma'am Jimeno. Ayan. Then, ito may marami ding memories din dito eh. Ito yung Filipino na room na nasunog dati. Then, kaya nagkaroon ng sunog dati dito kasi ang kwento-kwento dati ay napabayaan na switch. And, kaya po nagkaroon ng ano doon, ng pito, ay ano to, gate tuloy. Gate dahil dun sa ano. Ay si Sir Albert sir no? Albert Domingo. Sir Albert. Paspasya sir. Paspasya ulit yung national. Ay shout out po yung teacher po namin dati ng MAPE. Sir Albert. Ayan. So ito yon yung ano, tapos nagkaroon na siya ng gate. Ang dami rin pa, mayroon na rin pala doon. Dati naman, Dati wala pa yan eh. lubat na to bes. Na? Lubat. Sabi sa'yo. Ito, may charge ako dito. Hindi ito pa. And, sige. So, medyo palubat na tong gimbal natin. Itatry po ng i-revive. Yung science, ito pa rin yung science, guys. Science daw. And science din daw to eh. Dito rin kami nagro-room dati, andon. Dito kami nagro-room dati ng science. So, ibig sabihin, science pa rin siya. Kasi, po, palobat na po yung gimbal natin. Patay na natin. Yan. Lobat na po yung ating gimbal. So, ang magiging gimbal ko na lang dito, yung kamay ko. Yun na yung gimbal, oh. Lobat na siya. Hindi kasi namin na-charge to nung nagpunta kami ng Villasis. Nung nag-vlog tayo doon. Yung nag-ukay-ukay tour tayo. And, syempre, palabas na tayo dito ngayon sa, sa side ng mathematics, aralin panlipunan, and science, tsaka PLE. Hi guys, And today naman, palakad tayo ng papuntang aralin panlipunan dati. So, ito na guys. Ito na yung nakakasakit pero masaya. Kasi ang dami na nag-upgrade, marami na ring marami mang nawalang classroom, pero at least tuwang-tuwa kami kasi ang dami ng classroom, tsaka ang laki pang building. Ito na nga guys, makikita nyo na dito. So, ito na nga yun. Ang dati nating araling panlipunan ay naging malaking building na siya, oh. O, diba? Ang laking building na siya guys. Kung napapansin nyo, ito yung dati, yung ating pag magpa-plug ceremony tayo every Monday morning. So ito yon. And makikita natin dito yung bell kung saan tayo kung naririnig natin yan, let's go out na. Tsaka recess time, ganun. Wait lang guys, naalala nyo ba to? Ito yung pinaka memorable na bell. So hindi pa rin natatanggal, ito pa rin yung bell. So kapag once na lunch break or
next subject natin, pinapatunog to ni Auntie Magna. Di ko sure kung siya pa rin yung nagpapatunog dito sa bell na to. So, ang saya naman kasi hindi naman tinanggal kasi isa na ito sa pinaka memorable dito sa Rosales National High School. And itong tinitirikan na to dating I think is Araling Palipunan to dati, dito yun. Yan, yung side na yan, tsaka yung Araling Palipunan, tsaka yung hindi ko alam kung anong side na to dati. Hindi ko alam kung ano na to dati. Basta may ano tayo dito. Tapos may study area sa gitna dati dito eh. Study area. So yung mga nakakaalam po, ano na yung subject dati na nakalagay dito sa may bell dati? Dito. Dito. Anong classroom yung andito dati? So, yun. So, isi-short tour lang namin kayo dito. Iikot lang tayo kasi nga rami na rin pinagbago. Papunta naman tayo sa field mamaya. So, ikot tayo. So yung Taguba, yung pa rin po. Yung Taguba yun pa rin. Yung Taguba. So yun yung Taguba pa rin. So marami pa rin nakatambay. So punta muna tayo ng Taguba. Hindi ko lang alam kung andito pa rin si Tarzan. Wala Si na. Kuya Tarzan. Wala na. Ang dami ng pinagbago talaga guys. Ayan po, shoutout po natin sila. Hello. Ayan, shoutout. And nandito na tayo sa Taguba. Ito pa rin guys, wala pa rin pinagbago. Wala pa rin pinagbabago dito. So, ito na yung bago. Project po na yan ng ni Congressman. Ayan po, ang dating Araling Palipunan, ngayon ay ano na to? Senior? Junior building. Junior building na daw to ngayon. And yung Taguba, ito pa rin guys oh. Oh guys, diba? Post mo. And tapos na tayo nag-bayroll. Pagpasensya nyo na yung bayroll natin kasi mabilisan lang vlog kasi to eh. And nandito pa rin yung fountain. Tsaka yung Chico, hindi ko lang alam kung nandito pa rin yung mga Chico dito. Yung Chico dati dito. I think wala na yung Chico dito. So yun nga, wala na. Wala na yung may natitira pa rin naman Chico. Yun yung Chico. Ay hindi na siya, mangga pala yun. Dito dati yung maraming Chico dati pagdating ng pag namumunga na siya. Kumukuha kami dati dito. So meron pa pala doon? STEM building. Meron pa pala doon. Yun, kung nakikita nyo guys, yun, yung room na yun. Grabe, ang dami na palang pinagbago dito. Yung field natin dati dito, meron na rin siyang kunting building. Ito na yung yung building na pinatayuan na ng field natin. So, pag may event like yung dati exercise, dito natin siya ginaganap. But today ngayon ay na siya. May building na siya. Yung field natin. Ito na yun yung field. Oh. Ito yung field. Ito na yung field na naging building na. Pero may pa naman. May kunting field pa rin naman. So, ang ganda ng pagkagawa nila dito ngayon. Saan tayo? And yan yung field. Ito. So ito rin bagong building na rin to. Oh. Diba?
Yung side na doon, hindi naman siya nabago, pero dito sa may side ng right, Lalaki ah. right, maraming nabago na. Para saan to? Hindi ko alam. Siguro ano yan? Paglagyan ng garden, ganun. Baka. So, yung yung gymnasium natin dati, yun pa rin, same pa rin siya, hindi pa rin siya nababago. Pati yung park, ganun na ganun din mismo. Ngayon, nagpunta kami dito kasi may event. Anong event ngayon? United Nation? Buwan ng wika. Ay, buwan ng week ka daw. Ngayon, so yun nga, pag may event, alam nyo na yung mga ginagawa natin. Sigawan, hiyawan, ganun. So, papasyal pa ba namin kayo sa gym? Hindi na, kasi wala pa rin naman pinagbago, ganun pa rin na ganun. So, disclaimer lang po, yung mga maririnig nyo pong mga music po dito ay hindi po namin pagmamayari. Oh, yan, sigaw na sila. Oh, sigaw na sila. Oh, oh. Kasi pa ba tayo doon? Hindi na. Muntas ko lang. Muntas ko. And that's it. Dito na po magtatapos ang ating Rosales National Campus Tour. Shoutout po sa mga kabatch ko po, batch 2012. So, shoutout din po yung mga kababayan po nating alma mater din dito sa Rosales National High School. Mga mas nauna po na nag-graduate po dito. And sana po, I hope ay nagustuhan nyo po itong video na to. Sana mamimiss nyo rin itong high school na to. So, bye-bye! Let's go!